kita nga nagkikitan. Ay, apo, nagpintas ka matan. Ay, wan, may amare. Bete, naka-abroad, nakapapaderma. Kasi ka, happy nga nagloobig ka matan. Say what? Ni ay, apa mo ang kasta ka manang. Yung baga lang nga nagpintas ka, naloomag ko na mo kanya ko. Apa, naloomag ka ada ti igatang ko ti ka na. Ada ti pagtrabaho ha. Ang nakasla ti sa bale. Nag-abroad ka no. May mandami na kwarta aya. At palpalibre na mo alang ti plane ticket da. Apa, naloomag ka. Tado ti mula niligitangan na. Natang. Na. Libasin. Ni nanang mo. Apay dyan mo ko nang. Apay dyan makikita ni nanang mo. Yung panagal-alat yung bulong marugi. Kada alok me. Apo, bago nagpadigo. Uray maminsan, hanapin na pagpadasan nagpadigo. Dahil ka yung liblibas na. Namula may. Apo, di ka minsan ka. Sisiputan naman na yung manok na yun. Da kami, hampay kami pa yung makaramaraman. Tinative ka manok, kapapadak ka lang may. Apo ko, kang kantaan daw tanti. Manok na bula. Kinagaro ba? Diba? When manang nalo-umega. Alaga, tibagi, timakan. Makan kapag krikata. Apo. Ang bubudo, tikilay, kung ka. Apo. Kita yung panawin ti quarantine. Da kami, ti blessed, kunada. Kunada ka, sa tanga quarantine. Awan ti magatangan ti makan, tangka nga makaraw-araw ya. Da kayo nakakutong. Apo kaya pising kayo. Kami nga nalomig at takutong. Kailangan tayo ti store na fats me. Tayo ti store the energy me. Sino ka pati kakaase? Dami-dami ka pinarumor ka dito balay min ako. Adaman ti iyawid mo. Mangyawid ka man. Siya tinang ka po abroad na sika. Api nga sika nga ko ti iyawid ti sabon-sabon dito balay mi. Ilibas-libas mo pa eh. Ay apam. Langamaw. Hana nagpupupudo manang. Gilaing gusto ti bagbaga. Nya, pagkagayawan ka lang araw din ko na alang araw na nagpintas kan ko. Luumag ka kung nang black kanya. Kaya po, hanga maya agit ang pupurahin niya. Nooman di may bagayo nga na maya. Ako, padailan niyo. Nagkita bibigya.